Good morning. Ito tayo prepare ito. Ito origano. Ngayon naman ito manok. Ito prepare tayo. Tapos na organic galing karon na malaga ito manok. Ito organic Korean chicken. Masa tayo prepare tayo po ito. Origano, fermented tayo ng bagdakanan ito ay kanan, inaman ito manok. Ikuha tayo ito molasses, ikan tayo ito molasses madami-dami. Inaman ito manok, binukantingan na lang natin origano. Ngayon naman ganito po ang organic. Iko ka man madam te kwa origano tanod dun tinuman iti manok. Tano organic tano kwa hangang ilawon. Yan. Yan. Dito di gata yung origano. Dahil tinik sa tekan iti molasses at manggugiti nga man ko iti molasses ni patugan tayo iti origano. Tano maadi ko na after 1 week iso iti kabel tayo mo lang numundan tayo iti manok. Bagir man yan. Nalpas tayo. Nag-prepare iti origano. Kaluban tayo nalaing. Tanong ang ilawon. Yan. After 1 week sa tayon to lukatan. Yung bang nabigat tayo aming